Glowing skin doesn't have to be expensive. Here's an easy moisturizer you can make at home. 1 tablespoon of aloe vera gel. Aloe vera gel, perfect for skin routine, all in one. As a whitening, stay hydration, and rich in antioxidant. 1 teaspoon of sunflower oil. Rich in vitamins, antioxidant that provide deep hydration and protect the skin. Alternatives oil, jojoba oil, argan oil, grapeseed oil. Perfect itong gamitin day at night. Nourishing ang skin natin at riches na rin to sa mga nutrients. Mas mini-maintain ito overall lalo na ang balat natin at ini-improve nito ang skin tone. Reduce na rin to para sa sign of aging. Maintain lack of moisture and stay hydration. Maganda gamitin, magmi-maintain ng lack of moisture na hindi basta dry para sa ating balat. Sa texture pa lang niya, heto na yung cream dahil maganda ang benefits ng sunflower oil. Hindi natin kakailanganin ng kung ano. Dito pa lang mini-maintain niya yung lack of moisture ng balat, stay hydrated, hindi dry. At sa paggamit nito, dahan-dahan lamang natin itong imas. Ibabad natin to sa ating balat. Day or night, pwede natin itong gamitin. Mas mapoprotektahan ito yung balat natin. Sobrang ganda nito, lalo na yung benefits na meron dala ang sunflower oil. Pwede rin to para sa mga all skin type. Kahit anong texture ng balat natin, pwede siya dahil sa benefits na meron ng sunflower oil. Moisturize lang din to sa ating balat. Sobrang lambot, makinis, malambot sa pakiramdam lalo sa ating kutis. Thanks for watching.